Ayan, ayan, magandang araw po sa lahat. Itong video ito ay para sa mga viewers na nagpaplanong pumasyal dito sa Baler. At gustong ipakita sa inyo ang pinaka o isa sa busiest road dito sa bayan ng Baler. At syempre, ang tawag dito ay Quezon Street. Kami ay nanggaling sa Sabang Beach at kami ay pupunta doon sa Caltex. At balita ko kasi ay meron daw doon bilihan ng mga original product na mura at affordable para sa mga turista. At syempre, hindi tayo papahuli, bumili na rin tayo ng ating souvenir. So guys, ito ang Quezon Street. At hayaan nyo lang na makita ninyo ang isa sa busiest street dito sa bayan ng Baler. Yan, itong lugar pong ito ang munisipyo ng bayan ng Baler. Diyan po sa lugar na yan ay may mga paradahan para sa mga turista na gustong magpa-picture at gustong mag-ikot-ikot sa lugar na ito. So yan po ay plaza. Sa kabilang kalsada naman po ang Museo de Baler. Makikita po natin, no, marami pong bilihan ng souvenir at maraming kainan. So ngayon po ay Sunday at ang ibang mga establishment po ay sarado. Malamang sarado kasi kaka-open pa lang po ng turista dito sa Baler. Pero pag umabot na po ng peak season, sigurado po makikita nyo po marami na pong turista na naglalakad, nag-iikot-ikot dito sa daan na ito. Ngayon po ay March 6, 2022. Yan, open na po ang Baler para sa mga turista. Wala na pong requirements, dire-diretso na po tayo. Wala na po kailangan ipakita sa boundary. At kami po, nung pumunta ay malaya na po kami nakapunta dito sa lugar na ito. Malapit na po tayo sa ating destination, ang Caltex Baler. So salamat po sa panonood. At yan po, ito po ang Quezon Street dito sa Baler. Ito po ay para sa mga nagpaplano na pumasyal, magbakasyon, mag-unwind o maggala-gala, mag-ikot-ikot o ano pa ba maglamyerda dito sa probinsya ng Aurora. Napakaganda po na probinsya ng Aurora. So, ingatan po natin at ito po ay pwedeng ipagmalaki ng Pilipinas. Maraming salamat po sa panonood. Have a nice day and keep safe to everyone. Bye-bye.